Ulit-ulit. Ayan, meron na siya. Ang kulit mo talaga, te. Super. Hiningal ako dun ah. Oh my God, hiningal ako. May sa ano. Ano daw, tapos na. Hindi pa ako tapos. Nag-start. Hello guys, sorry naman at mali yung napindot. Ang dami ko talagang asin na uubusin. Shout out po. Ayan, shout out. Hello host. Are you hear me? Ayan, tusok. Sir Mikoy, maraming salamat po. Ayan, sa aking mga bisita, may shout out. Maraming salamat sa pagbisita, sir. Hiningal ako. Hiningal ako pataas, bataas, pababa. Hindi nyo ako guys marinig. Kamsak, sabi ni Sir Mikoy. Ayan, sir, hello. Kamsak dan si Silab. Ayan. Ayan, may shoutout Jeff House. Ayan, Malditas Hong Kong, si Silab. Ibababa ko ba yung bahay mo, si Silab, para madikitan nila? Hinihingal ko pataas ah. Ibaba natin, itry ko kung bahay mo na ba talaga to. Ang haba naman na sisi. United States, Alabama. Wow. Mega shoutout sa aking bisita dyan. Mega shoutout to you, sir. Jeff House. Ayan. Thank you so much for coming. Mega love shoutout sa 2 million people in the house. Ayan, Malapuel. Harang. Thank you ma'am sa paharang-harang. Thank you so much. Maraming salamat po sa paharang nyo dyan. Pinapawisan talaga ako. Tatlong tamsak. Maraming salamat ma'am sa yung tamsak dyan. Nag-love shoutout sa iyo ma'am. Malapuel. Hindi ko na tuloy mabasa. Share muna tayo guys. Baka magkinalapit na naman yung iba. Kasi
tuloy yung pawis ko. Done to you, Jeff House. Please hug me back to my house. Thank you. Sabi ni Sisi Love. Ayan. Tingnan ko nga Sisi yung binababa mo na bahay. Premiere na naman yan sis. Wow. November 13. Buti ka pa Sisi, laging nagpi-premiere ah. Ayan, may ano tayo. May bisita tayo si... Ayan. Ibang lahi pala siya. Yes, Sisi Love. Ayan, new premiere. May ano tayo, may Amerikano. Sisi Love. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. 3 million people in the house. Thank you so much guys sa inyong pagbabalik. Sa aking pagbalik din sa LS. Sisi, narinig mo ako? Nawala na siya. No-sled tayo nito Sisi Love. Kaya nga, saan ko ba yun siya naging friend ba? May ano tayo, may foreigner. Ano ba yan? Madudugo yung ilong ko nito. Naririnig din. Okay. Naka-volume na yan sis, yung ano ko. CP ko. Tayo ulit mag-LS ba? Alam mo si Lolo, ano ba talaga siya yung madamot. Hindi talaga ako maka-join sa iba. Pero dati okay naman siya. Pero ngayon, try ko siya na mag-join sa iba, ayaw ni Lolo. Ayan, binwitin nyo naman si Ma'am Malapuel. Ayan, tingnan ko nga yung bahay mas. si Sisi pala to eh. Wow, congratulations Sisi. Sisi Alma, ikaw pala yan. Congrats to you, may paharang ka na rin. Ayan. May ano dyan Sisi, may bisita tayo dyan. Saan na siya? Nawala na. Kano. May kano tayo dyan. Ewan ko lang sa kanya kung nadyakitan ko na ba yan siya. Okay lang Sisi, maraming salamat sa iyo and congrats. Congrats sa ano mo. May ano ka na, may paharang ka na rin. Loading. Tinaraw ka ni loading, Sir Mikoy. Patamsakness.
loading. Dinadalaw si Sir Mikoy ni loading. Ayan. Okay lang yan, sir. Wala tayong magawa eh. Mahina yung signal sa sa ating bansang sinilangan. Tamsakdan, bakit walang harang host? Mamaya-maya pa yan. Balik. Labas ka, Sisi. Tapos balik ka ulit. Ay, wala na talaga akong makitang suklay, sis. Hayaan mo na yan. Basta maka-LS lang si host. O yan, harang na. Ayan. Ano na to? Take 2 kasi mali yung napindot ko kanina. Walang chat box. Ako rin nakahalata. Paano ba yun? Sabi ko, bakit wala chat? Harang na. Ayan, Sisi. Maraming salamat, Sisi Lynn, sa paharang-harang na yan. Baka naman pwede mo akong i-share dyan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. At kung wala po kayo, hindi po ako nagkaharang dahil sa inyong lahat. May harang na rin po ako. Kanina ko pa lang po na asikaso yung aking join button. Ayan, mega shoutout sa aking sisi dyan, sa mga organic friends ko dyan na tumulong sa akin kasi yung sipi ko nagbabaliw-baliwan. Ayan. Thank you so much talaga, Sisi Mabel, sa pagtulong mo sa akin. At ngayong araw na to talaga busy. Kuskus si ating. So, nagpatulong na lang ako sa kanya para hindi naman magkamali. Ayan, Team Sandigan. May shoutout sa inyong lahat yan, guys. Ayan na yung organic friends. Team Mabel. Rapanel D. Harang. Maraming salamat sa iyo dyan, Bisyo, sa paharang-harang. Sana susunod kayo naman ang may harang. Ayan, dikitan mo yan si Link 3078 Vlog. Parehas kayo yan. Sana mamuni na kayong dalawa. Rapanel D. Baka hindi ka pa dyan dikit. Ayan, nag-take to si host kasi naman, mali na naman yung napindot ko. Ayan, may mga dyan, may mga monetized channels, si Semikoy, si yan, Malapuel, si Almayan, ano siya, kakamonetize lang niya. 2 days ago. Baka hindi ka pa dyan dikit, Rapanel D. Ayan, nagpakulay na ng aking gabi. Thank you, Sisi Love. Maraming salamat sa pakulay mo sa aking gabi. Welcome to Moons. Wow. Thank you so much, Sisi. Palakpakan. Ayan, ikaw talaga yung number 1 ko na member. Maglilista tayo. Ayan, sis. Thank you so much sa iyong pakulay ng aking buhay. Ano nga ngayon? November 12. Lilista kita ka. Ayan. Boss, ginawa ko na talagang channel yung Bololoy ni Nonoy. Backup channel ko to. Ganda ng host. Uy. sa picture lang yan, Sisi, maganda. Ano in host? Ang Rapanel D, kitan mo yan ang aking ang aking member. Ayan, nangunguna sa ating pamember dyan. Baka hindi ka pa dyan dikit. Hanapin ko yung niya para ibaba ko.
Baka biglang mawala tong isa kong channel eh. Okay lang yan. Gawin mo ng channel yung ano mo. Yung Borloloy ni Nonoy. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi, sa pamember mo. Thank you talaga. Sa pakulay ng gabi ko. Ayan, Rapanel D. Baka ikaw na susunod, Char. Joke lang. Thank you so much sa iyo, Cecilyn. At saka mga, ano dyan, sa mga bisita ko dyan. Ayan, guys. Baba mo bahay, dikitan ko. Ayan. Wait lang ha, hanapin ko yung bahay niya. Ako nang magbababa ng bahay niya, ng kabahayan. Wait lang, hanap tayo ng maiksing video. Para yun ang aking ibababa. $31. Hanap tayo ng maiksing video. Wait lang ah. Tamsak host. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nets Vlog. Welcome po. Ayan, harang. Nuta girl, baby loves. Maraming salamat sa paharang niyo dyan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much, guys. Hinahanap ko lang yung bahay ng aking member para ibaba naman ni host. Nagpakulay na siya ng aking gabi. Ayan. Peace. Tama ba yung binaba ko? Baka mali. Ayan, tama na nga. Ayan guys, binababa ni Bicolana sa Malaysia yung yung bahay ni Cecilyn 3078 ang aking member. Baka po hindi pa kayo dikit dyan, yung iba dyan. Rapanil D, pabigay naman ng ano mo dyan, yung mga alagad nyo po. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Love. Magpakulay ka na naman. Thank you so much. Maldita Songkong, ayan. Love, Sisi. Next naman, proud to mention talaga as member. Thanks, host. Yes, of course, ang aking first member na nagpakulay ng aking gabi at sa aking super chatter, Maldita Songkong. Ayan, mga sisilag ko yan, no? Thank you so much, guys. Special mention yung aking mga member dyan at saka mga super chatter, charot. Lahat naman po kayo, love ni host. Siyempre, lalong-lalo na po kayong lahat. Kung wala po kayo, siyempre, hindi rin ako magiging monetize po. Thank you so much, guys. Kahit pinagpapawisan ako ngayon, bawi naman, charot. Mainit, walang aircon. Hello sis, good evening. Ayan, Evelyn Usad, Sisi Lablab. Sa aking Sisi Lablab dito sa Malaysia din. Thank you so much for coming. Ayan. Hello, good evening. Ayan, Sisi, good evening din sa iyo. Maraming salamat dyan. Ayan, Sisi, yung aking baba natin yung bahay ng ating mga member at saka super chatter. Hashtag lang po ng Gym Vlog. Hashtag Gym Vlog para alam nila na sa akin galing. 3078. Ayan.
Ayan, yung aking monetized channel dyan. Mala Fuel, ayan, mega love shoutout sa iyo sis. Congratulations again. Thank you so much sa pagdalaw sa gabi na ito. Ayan. Len 3078, done complete. Ayan, sabi ni Rapan LD. Magbabalik po yan si Cecilyn. Ayan. Sana all may palipad Cici. Ayan. Kaya nga eh. 2 beses na yan nagpalipad yung aking dyan. Cici Love Maldita Songkong. Ayan, sabi ni Mami Susan, harang. Maraming salamat sa iyo, Mami Susan, sa paharang mo dyan. Thank you so much po. Ayan, monetize channel din yan si Mami Susan, si Evelyn. Baka naman pwede mo siyang dikitan kung hindi pa kayo dikit. Pilya ako, harang again. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi, sa paharang-harang. Ibaba ko lang yung bahay ni ni Cici Love Maldita Songkong. Hinihingal ako. Malditas. Thank you guys sa inyong lahat dyan. Ayan, nag-aaral pa lang ako magbaba ng bahay nila. Tama ba? Binaba ko. Pamilya in the house, thank you so much po. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Tamsak ulit host. Ayan, sabi ni Boroloy ni Nonoy. Baba mo yung bahay mo, Boroloy ni Nonoy. Baka naman madikitan nila yan. Ayan. May mga bago-bago dyan na dikitan mo na yan sila para balikan ka din. Boroloy ni Nonoy, na? Madali na ka na ba? Or mabilis bang pumasok yung WH mo? I-PM mo doon kay Bisi or sa akin para alam niya ba. Andyan ka pa. Sana naman mamuni ka na rin Yung CP ko guys na yung iPhone, mahina siya ng pag-LS. Nagko-connecting siya. Kaya hindi na lang. Ayan guys, thank you so much talaga sa inyo dyan. 13 thumbs up heroes. Ayan. Maraming salamat po sa pagbibisita nyo. Ibaba ko ulit yung bahay ng aking member. Sir Mick Boy, mega shoutout po. May pa kayo dyan? Kumusta ka ang nyo dyan, kalagayan nyo dyan? Kala ko wala na kayong power, Sir Mikoy. Hindi pa dyan nag-off yung nyo? Kuryente nyo dyan. Kala ko wala ng ilaw. Asan ka ba, Sir Mikoy, sa atin?
Hotbat muna guys while BG-BG. walang tubig. Run out. Mainit. Umuulan dyan pero mainit. Ano? Mali naman yung pagbaba ko ng wire. Sino talaga yung hindi ko na... May pakulay ang buhay. Nawalinin ko na siya. Ayan. Ano siya? October 12. November 12. May ano siya? Premiere. Loading. Kanina lang yung nag-loading. Harang. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan sa paharang-harang Model Up Channel, Mami Susan. Wala pa akong night boat. Nagka-busy-busy na ako, Mami. Ayan. Ayun, ayan. Ayan. May ano tayo guys, dapat i-support. Naka-LS din pala siya. Thumbs up na. Ang dami naman i-support. Mami, ano nga yung ano mo dyan? Yung bahay mo nga niyan, ibaba mo, Mami. Hindi ko talaga siya mahanap dito sa phone ko. Asan na, Mami, yung ano mo? Yung bahay mo, Mami. Harang.
Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi, sa ano yan, paharang-harang mo dyan. Hindi ko talaga yun mahanap yung ano. Dito lang, host. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Rapanel D. Rapanel D, dikitan mo naman yan si, ano, si The Love Channel. Si Mami Susan yan. Hanapin ko na lang nga. May mga ano na kayo ah. Di. May ano siya. Ano ba yun? Channel. Hanap mo later. Hindi ko talaga siya mahanap. Harang pa sis. Ayan. Yung picture ko dyan, ano, nakasalamin pala yan. Maraming salamat sa iyo dyan, Cecilina. Sabi ni Mami kasi padikit daw, padikit ninja mo po. Ayan. Hindi ko siya ma-search. Baliw talaga tong sipi ko, hindi talaga siya mahanap. Mami naman, hindi ko yan mahanap yung ano mo. Baliw tong mga sipi ko eh. Si Luno talaga Mami, madamot. Nag-load na nga ako tapos hindi pa na ano yung na-renew yung ano ko sa'yo. Yung member ko sa'yo. Saka dun sa pinsan ko. May load naman ako. Pero kay Ma'am Berlin at kay ano, sino pa ba yung ano kung na-memberan ko. Naka-ano na ako. Naka-renew na pero sa'yo Mami, hindi. Ayan sis, puro na lang yan gym vlog. Lahat na lang mukha ko dyan. Ayan si ano, Evelyn. Yung binababa ko po si Celine. Baka pwede mong dikitan din siya. Hindi pa kayo niyan dikit, sure. Yan yung binababa ni Bicola sa Malaysia, si Evelyn. Hindi pa yan, ano, hindi pa kayo siguro dikit. Yung sticker ko dyan, oh. Makulay talaga yung sticker ko dyan. Thumbs up, Premier Malditas Hong Kong, dan ulit.
Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Bakit CCU ka doon? Yung CCR mo yung original mo? Ay yung main mo? Pinagpapahinga mo siya? Kanina nakamute ka lang sa akin, busy ako eh. Ayaw kasi ng matanda na maingay ang kusina. Ayan guys, thank you sa laga sa inyong lahat dyan. 35 minutes na agad tayo. I-update ko lang naman siya. 1 hour lang po. Depende pagsipagin si host. Oo nga, ayaw nang maingay. Nanonood ako ng LS, sabi ang ingay ng cellphone mo. Kaya yung cellphone ko nakamute na lang. Ano ba yan? Music na lang. Ayaw pa ng music eh. Pag sa Pinas na ako guys, magsasawa talaga ako doon sa kaka-LS. Pero dito, oh my God, naririnig niyo ako. Tipid sa boses, ganun, okay lang. Kahit pa paano guys, diba? Proud tayo kasi kahit pa paano, patago lang namuni-muni na tayo. Ayaw ko nang banggitin ang lahat ng words kasi baka maintindihan ng babae. Ayan. May mga naka-LS din oh. Ay, kita na nag-LS ako eh. Ayan yung busy ko talaga oh. Pauwi na ng Pinas si Sonia Bulon. Ayan. Tamsakan din natin kasi kawawa naman. Nagpalaro na siya ng load. Nakita niya naka-LS ako. Naka-LS ako. Harang. Ayan. Ayan si yung ko, yung CP ko na sa kabilang linya. Kawawa naman. Walang bantay yun. Pagbigyanan natin yung nasa kabilang panig ng mundo, wala siyang bantay. So, okay lang sa akin na ilang tao lang dito. Nag-i-LS ako pero yung isa kong CP na sa kabilang kabilang ibayo. Diba si Celine, makatulong lang tayo, masaya na ako. Harang-harang, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi, sa paharang. Ikaw na talaga yung nagpaharang ng maraming napaharang. Sana all, sabi daw ni may palipad, nag-inbox siya. O loloy ni Nonoy, ano ba yan? Baba mo yung bahay para madikitan ka ni si Celine dyan. Kung gagawin mo na yung mo,
bagong bahay mo para may backup ka. Ayan, si Mami nandyan din. Maraming salamat sa iyo, Mami. Kanina pinag-mute kita eh. Ayaw nang matanda ng maingayan. Uuwi na si Sonia bukas, Mami. Ayan, naka-live siya. Naka-live sa kabilang ano. Pauwi na daw siya bukas. Salamat sa iyo dyan, Mami, sa pag-video mo dyan. Tinatawag na pala. Ano ba yan? May Makati. Ang ingay pa ng aso sa kabilang bahay. Mapalo ako dito ni Lolo. One time na napalo ako, maingay yung aso. Tahol ng tahol. Kung minsan may nagbibidyo, okay, ano ba yun eh. Naririnig niyo yung aso pero yung boses ko hindi. Diyan ka lang, Mami, huwag kang aalis. Masawa sa mukha ni Jem. Ayan, 6 million in house. Thank you so much, guys. Nakamoni-moni din ako kahit sa patago na pag-ELS. Tiyaga lang talaga. Then 3078 dan sa iyo, Idol, Pulpak. Ayan. Babalikan kanyan. Loloy ni Nonoy. Nandyan yan siya. Ayan. Tinatag na niya yung mga picture ko dyan. Kahit bukas muna ako balikan, Idol. Ayan. Sabi ni Loloy ni Nonoy. Ilan na yung ano dyan nagdikit sa'yo? Ibaba mo nga yung bahay mo dyan. Kung may ano ka na. Hindi naman ako makababa ng bahay ni Baby Loves. Sino ko ba yung maibababa ko yung bahay para may ano kayo tusukin. Harang. Ano ba yan, sisi yung parang na yan? Ilang minuto ba yan? Dilap channel, baba ka bahay pa para madikitan ka. Ano mo na lang, hanapin mo na lang yan, Loloy ni Nonoy. Hindi ko kasi mahanap sa sa cellphone ko. Hindi ko sinugbababa ng bahay si Mami. Mami, mahirap hanapin yung yung ano mo na yan, yung bahay mo. Hanapin mo lang siya sakaling mahanap mo. Ayan, ngayon si Mami, oh. Tusok na kita, sa aray ko, bishi. Tusok agad. Ayan, ibaba ko yung, saan pala yung isa. Ibaba ko yung bahay ng iba.
Yan, BC Alfredo Sumalinog. Ayan, sa ating mga monetized channel dyan. Maraming salamat po. Baka naman, pwede nating dikitan yung ating mga ano dyan. Harang host ng tamsak. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Sis Hazel Jan Adventure. Ayan. Sa aking ano din bisita dyan, na monetize din. Thank you so much, sis. Loloy dan tikit kalimbang lang. Ayan. Sige lang, dikitan lang muna tayo dyan. Ayan, may binababa si Bicolana sa Malaysia. Nag-aaral pa lang ako mga sisi ko na magbaba ng bahay ng iba. Yung aking super chatter at saka member. Ayan. Rapanelda na rin sa'yo, di kita kalimbag lang ako. Ayan, sige lang, dikit-dikitan lang muna kayo dyan. Nang tayo ay ano, baka para hindi kayo sure lang na panoorin nyo yung video para kumapit. Si Lolo, dinadagdagan niya ng 10 yung ano ko, tapos kinukuha din ni Lolo, kinabukasan. Ayan, sa mga ano dyan, bisita ko dyan, maraming salamat po. Hazel Jan Adventure. Mega shoutout sa Benerapan LD. Alfredo Sumalino, ayan, busy, paharang pa ako. Ayan, nagsa-shoutout na silang lahat dyan. Maglalay ni Nonoy, big love shoutout, sabi ni Sis Hazel Jan. Ayan. Nilad channel dan sa'yo, Polpak, hindi makabakas, naka-off comment. Nahanap mo siya. Ako, hindi ko talaga mahanap. Ano ba yan, oy? Mamaya hanapin ko siya. Hindi ko talaga siya mahanap. Naka-off comment ka daw, mami, ah. Ayan, nandyan yung aking member, guys. Pero parang parang dikit na kayo siguro lahat dyan sa baba. Magaling maghanap host. Puti ka pa nahanap mo. Ayan, mami, hindi daw sila makakomment. Paano yan? Naka-off comment ka daw. Hindi makabakas. Paano yun? Malaman mo kung sinong nagdikit. Pero okay lang yan, guys. Basta nakakalimbag naman kayo. Nag-take to ako kanina kasi may napindot ako. Iba pala yung napindot. Kaya, walang chat box. Kaya, umulit ako. Take two. Ayan. Galing ni Rapanel di maghanap. Uy, lalo sa gabi. Rapanel di? Magaling yan magaling yan maghanap kahit sa Ayan. Sige lang, guys, tawa lang tayo para mawala yung mawala yung stress natin. Yung tubig sa Pinas, libre ang tubig sa Marikina.
Kahit saan, Bicol, magsaano, Camarines Sur, lahat na tayo inaano ng bagyo. Ayan. Yung mga pamilya natin sa Pinas, kawawa naman. Nandyan lang siya si Mami, oy. Mami, ano ba? Hindi ka natulog. Yung mga tropa guys, nangingista sila kaya hindi makadalaw. Matulog ka muna kaya Mami, anong oras na dyan? Mag 1 hour na ako. Nag-LS na si Ma'am Lisa. Naka-LS na siya. Two minutes ago. Hair lang ako. Sayang, marami salamat sa iyo dyan, Sisi dyan. Hazel dyan. Hindi ka Sisi busy. Nag-LS ako pero yung isa kong Sisi nandun naman sa kabila. Support lang muna tayo guys. Kahit tamsak lang yan. Bilis ng oras. Mag-isang oras na din. May ipapaanap ka ba us? Ayan. Ang galing mo maghanap ah. Yung mga bahay ko alam mo na Barapin LD. Adrag to sa tamsak ko ito. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan busy sa patamsak. Sana maging maging marami yung tamsak. Itamsak mo na yung ano mo dyan, yung mga alagad mo. Harapan nila, Bololo ni Nono, yanapin mo yung mga alagad ko kung anong mga pangalan. Baka hindi mo pa yung natusok. Ayan, idol. Alfredo, mega shoutout. Ayan. Nagkita-kita na sila dyan, mga busy-busy. Nag-shoutout na sila dyan. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Ngayon ko lang naayos yung aking join button. Nagpatulong ako kanina. Sobrang busy talaga sa trabaho. Kuskus dito, kuskus doon. Nakatapos din sa wakas. Alam niyo guys, pagpagod ako kahit saan ako makaupo. Makaupo man ako sa sala. Tulog agad ah. Kahit 10 minutes, 15 minutes, masaya na ako eh. Ang problema pag nagluluto ako, inaantok din ako. Paspasan ko man magluto, matulog naman ako sa lamesa. Ayan, kaya LS pa more.
pagbaba na ako ng mga bahay ng mga may bahay-bahay. Ayan, busy. Baka hindi ka pa dyan dikit sa aking sa aking super chatter dyan. Dikit ka na ba dyan? Borloloy ni Nonoy, nangisda ka ba? Ilan na ba yung naisda mo? Mag lang ako guys, mag 1 hour. Ipa 1 hour ko lang siya, lampas 1 hour. Kasi bukas may appointment na naman kami. Ano ba yan? May mga pakulay ang aking gabi. Bakit nawala? Tusok na pitahos, ibang tusok. Ayan. Masakit yun Harang. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Busy sa harang. Lalaruin ko na rin yung harang mo para kulang yan sa laro yung harang mo. Para magkaroon ka na rin ng join button. Ayan. Kanina lang ako naasikasa ko yan. Nagpatulong lang ako. Di ba busy nag-LS ka? Ano oras ka natapos? Alas 9. Alas 10 na pala Ang init talaga ng ilaw. Patayin ko yung ilaw na yun Pangit sa mukha. Mainit sa katawan. Harang ay tusok ulitos. Ayan, Beshi, maraming salamat sa pagtusok-tusok na yan. Sa paharang-harang na yan. Pag nag-LS ka ba, bakit pag nag-LS ka wala akong harang sa'yo? Harang ulitos. Lagi ka lang sising isel dyan, nag-premiere. Hindi ka na nag-LS. Ayaw ko nga sanayin yung yung ID ko ng LS Kaya minsan lang ako mag-LS. Kasi pag Friday naman busy. Bukas, Monday, Friday busy. Pag Saturday, medyo okay. Ayan, Borloloy ni Nonoy, harang Umalis ka na dyan sa parang na yan. Harang gusto, sukulit. Bakit may join button ka na sa akin? Wala pa. Baka yung
ano tawag yan eh, yung mga dumikit sa'yo, kulang ka pa. So, need ni lolo ng marami siguro. Yung ano, di ko lang alam. Nung pag ano sa akin ni lolo, kailan ba yun? 2 days ago na nag-ano si lolo. Try mo kung may join button ako. Wait lang. Hindi kailangan may PM yan si lolo. Di ba sinend ko sa'yo kanina? Busy. Ginawa mo na ba yung join button mo? Kasi pipindutin mo yung ano dun eh. Mag-fill up ka dun sa ano tawag yan? Dun sa membership. Busy ho sa upload na lang at premiere. Ayan, puti ka pa sisi pa. Pang premiere na lang. Ako kasi hindi naman ako nakakagala dito ng wala naman ako ano, i-vlog ng mga magandang view, ganyan. Buti ka pa nakakagala. Bawiin ko na lang pag uwi ko. Charot. Pero pag may time, ayan, magpag-vlog din kahit konti. Kaso pangit naman sa goal. Yun lang. Pag Sabado lang at sa Linggo yung free ko eh. Doon naman sa gym, hindi naman ako doon makapag ano doon, video doon. Maraming tao. Tingnan ko nga basic kung mayroon ka na, may join ka na. Wait. Ito. $1,041 pa lang kasi yung dumikit sa'yo. Yung akin, di ko muna i-active, pag-isipan muna. Yung ano mo, sisi, yung join button. Wala pa busy, wala pang join button sa'yo. Yung dumikit nga sa akin, 1,650 pa lang ah. Yung iba nga, mas nauna pa daw sa akin. Bakit? Wala pa silang membership. Ibig sabihin, yung ano, dumikit sa kanila, kulang pa. O, di ko alam la. Paano ba yun? Depende siguro kung mag-PM agad si lolo, di ba? Sis Hazel dyan, kung mag-PM na si lolo sa'yo na pwede ka nang mag-activate. Ako 2 days ago pa lang eh. Hindi ko lang naasikaso kasi busy sa trabaho. Mahirap din pala mag-alaga ng matanda. Balik sa anong tawag dyan? Ugali na pagkabata. Kailangan talaga ng mahabang pasensya. Alam nyo ba na ginigising niya ako ng madaling araw? Kasi kaya nandito lagi sa akin yung nagtatawag siya. Marinig ko agad nandito sa harapan ko. Kaya minsan ayaw ko nang mag-LS kasi napupuyat ako guys. Baka lalong umano yung mukha ko gumanyan. Kaya iniinom-inuman ko na lang ng gatas, ng vitamin, saka ano ba tawag dyan? Yung yogurt.
host pero di ko pa i-open. Oo nga Sisi, marami naman nagpapalipad sa iyo eh. Yung pinsan ko kasi bakit daw hindi ko ba inactivate yung ano ko, yung yun button ko. Kaya nag-fill up na ako kanina. Nakabawi ka na siguro sis. Mataas na yung ano mo dyan. Revenue mo, wow. Buti ka pa. Sisimula pa lang ako mag-ipon-ipon ng sintimo. Ayan mo na yan. Libangan ko lang naman ito. Ayan, naka 1 hours na ako and 6 minutes. O hanggang 11 na lang ako. Alam niyo kasi, ang sarap matulog. Pag umaga, ayaw ko talagang bumangon. Alas 7, no? Alas 7:30 na. Ang sarap pa ng tulog ko niya. Eh, siyempre may alaga ka, i-prepare mo yung pagkain niya, mag-init ka ng tubig. Ayan, Randel Bigino. Shoutout sa iyo. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Harangan pa. Ayan, jakitan kita. Maraming salamat sa paharang. Ayan, may bago tayong pasok si Sir Randel. Mega shoutout. Ayan, si Mami sa wakas. Naka-off comment talaga Mami. Paano yan? Kalimbag lang siya Mami ha. Ayan. Ayan, ako si Lucky Chan. Ala, Manoy, kumusta na? Andyan ka pala, Manoy. Maraming salamat sa pagdalaw ulit. Ayan, may papadikitan ako sa iyo, Manoy. Yung binababa ni Dilag Channel, baka naman pwede mong dikitan yan. At saka yung binababa ni Host, Bicolana sa Malaysia. Ayan. Ayan, dikit-dikit na tayo dyan. Baka naman. Buti na lang nagpakilala ka. Randel. Alagad mo pala yan. Baka naman pwede mong itusok kay host yan. Legit na ata yan ha. Ayan, Mami, nadikitan ko na ng aking alagad. Salamat naman at binaba mo, Mami. Hindi naman Mami makabakas kaya okay lang siguro yun. Panoorin na lang ng video. Tapos ikalimbag all. Ayan Manoy, pwede mo naman sigurong dikitan si
Si Mami Susan, yung binababa ni Dilab Channel. Andyan ka pa siguro. Ayan, si Sir Mikoy nagbabalik. Thank you so much, sir. Maraming salamat ulit. Ayan, nakaligo na si sir. Bumalik na. Nakaligo na siya. Nakabagong ligo na si Sir Mikoy. Ayan. Maraming salamat sa pagbabalik, sir. Ang LS mo talaga umaga. Kagigising ko lang yan. Magkakape ako tapos naka-LS ka na. Minsan nagpaalam ka na. Ayan, Ota Girl, Baby Loves. Maraming salamat sa paharang. Musta ang magayon na host? Ayan. Okay lang si host. Ayan, si Randel, si Bicolano. Baby Loves, tikitan mo na yan, Baby Loves. Bicolano din yan. Ayan, maraming salamat po dyan sa ating mga monetized channel. Si Mami Susan, si Sir Mikoy, sino po ba? Yung mga nandito. Si Sis Hazel John Adventure, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dikitan mo na po yan, Manoy, Randel, yung mga aking bisita dyan. Ayan, Randel, Manoy, binababa na ni Mami, Dilab Channel. Baka pwede mo bigyan ng banana mo dyan na 3. Ayan, si Alma nagbabalik. Thank you so much, sis. Sa aking muni. Hindi ko na pala guys banggitin kasi baka maintindihan ng amo ko. Mahirap na. Namuni din ako na hindi niya alam. O diba guys? Diskarte lang. Diskarte ng mga Pinoy. Akala niya may kausap lang ako dito, pamilya ko, pero yun pala nag-LS. Sabi ko, ayaw mo ibaba yung bahay mo dyan. May Bicolano dyan, si Randel. Ayaw mo ibaba yung bahay mo, sir. Ako magbababa niyan. Yung mansion mo dyan. Ayan, sir. Itangsak mo naman yung mga alagad mo. Please. Mamaya mag-e-end na ako. Yeah, charot. Mga 30 minutes na lang or 40 minutes po. Bawin ko na lang sa linggo. At walang trabaho. Ano ba yan? Bakit ganyan siya? Dito hindi ko makita na may... Andiyan ka pa, Mami. Hindi si Mami natulog palipat-lipat lang.
Jolay System Sakdan. Ayan, Sisi, maraming salamat sa patabasap. Ayan, Sisi, thank you so much. Dan dikit po di Love Channel. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Manoy sa pagdidikit sa binababa ni di Love Channel. Ayan. Welcome sis. Ayan Sisi, Jo. Ano mo nga ng bahay mo please. Baba mo. Para madikitan ni Manoy dyan ng ating mga bisita. May isang Bicolano din dyan. At saka yung mga kapwa natin mga muni. Ayan. Short term na lang para di maintindihan ng mga ating mga amo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Thank you sa pagbibisita nyo. Maraming salamat po sa support, sa walang sawang pagsusupport. Oo nga pala sis, hindi ko sa'yo na-share yung LS ko no. Turn pala tayo sa sa FB. Ayan, nagbaba ng bahay sa ang ating dyan. Isang bisitang moni rin. Ayan, sis Jo, may ibababa rin akong bahay nito. Baka hindi pa kayo dikit. Harang, haba ng harang mo sis Jo Haba ng harang. Excuse me. Ayan sis Jo, yung binababa ni Bicolano sa Malaysia. Baka hindi pa kayo dikit. Kalimutan akong ibaba yung aking member. Hindi pa nga 11, nantok na ako. Grabe naman. Ayan, maraming salamat mami sa paharang-harang mo dyan. Nung night boat mo, lagi ako nakikita Sabi ko na araw. Ang galing naman talaga nun. Kailan kaya ako makakagawa? Semi ko, yan hindi ka pa natutulog Patalugin mo na yung cute mo na baby. Ayan, Nikki Stilewat's vlog, tang success. Harang, bololoy ni Nunoy.
Night. Congrats ulit. Ayan. Maraming salamat, sis. Thank you so much sa pagbisita mo dyan. Dito lang to, dam. While di pa antok, pati baby, ayan. Natulog kanina hapon, ayan. Hindi pa nagtulog yung cute mo na baby sa Mikoy. Congrats pala, ayan. Maraming salamat po sa pa-congrats. Hi, Mami, sabi ni Sir Mikoy. Diyan si Mami, nakabidyo lang yan. Mamaya kunti po mag-end na ako kasi in-update ko lang to eh. Baka masanay si Lolo, lagi ako magbabad sa Pageles. Edit na lang ako minsan. Char. Busy kasi lagi sir eh. Mahal yung mag-duty. Ganun. Yung alaga ko minsan may may appointment maaga kaya bawal magpapuyat daw. Bawal magpapuyat pero nagpapapuyat. Oo nga, nakainis si Ma'am Lisa eh. What a girl, harang. Ayan, si Baby Loves. Pinagpapahinga mo ba, Baby Loves, yung mo, yung main mo? Dan host kay Malditas Hong Kong, ayan. Meron pa akong ibababa. Randel. Yung ng aking ayan, binababanib ko lang sa Malaysia. Yung bahay ng aking super chatter. Ay pala, member. Mali, sorry naman. Babalikan ka niyan, sure. Huwag kang mag-alala. Mga legit. Lang, lagyan mo lang isa dulo ng #GemVlog para alam nila na galing sa akin. Ayan. 1 hour and 24 minutes na tayo, guys. Nagdidikit si Randel. Randel Bikino. Ano ba yung apelyido mo? Lipat tayo kay Ma'am Lisa mamaya konti, guys. At magpapaalam na si host. May duty kasi ako ng maaga bukas. Nawawala ka, Randel ah. Tapos ka nang magdikit. Ayan, 5 million endorse ko. Maraming salamat.
Ano, Randel? Nakadikit ka na, Randel. Iwanan ko muna kaya kayo, guys. Bababa lang ako. Kuha ako ng pagkain. Lagi ako, guys, nagugutom. Ayan, si Alma. Hello, hello. Hindi ka pa tulog. Anong oras na sa inyo dyan, sis? Mga ilang days lang yan. Mag-PM yan sa si Lolo. Mag-ano ka na dyan. May join button ka na rin yan. Ayan, nagdidikit pala si Randel. Kaya nawawala. Dan na rin kay Kilin 3078. Ayan, baka hindi ka pa dikit kay host. Yung ano mo, alagad mo. Ano, idikitan mo naman si host. Salamat sa iyo dyan. Idikit mo na yung mga alagad mo dyan. Ilan ba yung alagad mo? Sana hindi yan mawala. Ayan, tambay ko to. Ko ito ha, busy na kasi. Sige lang si Jo. Wait lang, saan na ba yung bahay mo? Randel, dikitan mo din si Jolay, oh. Nasaan ka na ba? Nagbaba na siya ng bahay niya, balikan mo siya. Sige lang sis, work mode lang. Importante yung trabaho natin kaysa YT. Ayan. Work mode muna tayo. Salamat mami sa patambay-tambay mo dyan. Yung cellphone ko talaga, naiiwan talaga rin ako. Nakamute nga, pero naiwanan naman. Hello, Jolay. Andito na yung mga organic friends. Shoutout sa inyong lahat dyan, sis. Bukas hindi rin ako mag-LS kasi sa Sabado bawal din magpapuyat. May marketing ako eh. Alas 6 pa lang, umalis na ako dito. Takot na akong pumayat ng masyado eh. Pangit talaga yung mukha ko pag payat. Hindi na maganda yung mukha. Parang ayoko na nga mag-LS eh. Gusto ko na lang mag-upload ng mga video kung may pang-edit lang ba. Maganda. Busy na yun si Jo. Hi Jo. Ayan. Salamat sa inyo dyan guys. Ayan. Shoutout sa mga Team Sanjigan dyan. Sa Team Mabel, Organic Friends, Team Kapitla, yan, Team Ariel, nandito na. Kaso yung iba nangingisda. Nangingisda sila. Bilis ng oras, so. Naka-isa't kalate na akong oras.
Sabi ng aking mga tropa kanina na sa LS nila ako, "Uy, Jim Vlog, ang hina ng boses mo." Sabi ko, pasensya naman kayo at may alaga akong matanda. Buti nga namuni ako eh. May mga tumulong. Kasi guys, hindi talaga ako maka-LS ng maayos. Ayan si Randel, nagbaba ng bahay. Randel. Lucky Chan. Salamat Sir Mikoy. Mangisda ka muna Sir Mikoy ay. Pakibakas lang po para mabalikan ko po kayo. Salamat po. Ayan, sabi ni DCC Alma. Rapanel D. Bulolo Inuloy, baka hindi ka padikit sa kanya. Ay Randel, dikitan mo pala yan si Mara Puel. Muni na rin yan siya. Si Sir Mikoy, dikitan mo rin. Kung sinisipag ka, dikitan mo na silang lahat. Ayan. Hazel Jan Adventure. Si video ko na to. Sleeping na here. Ayan. Okay lang yan sis. Mamaya mag-end na rin ako eh. Tulog ka na. Iwanan mo na lang sis. Huwag mo na yan i-BG. Kasi mapupunta lang yan sa ibang tao yung mo CP. Okay lang yan sisi. Salamat sa iyo ha. Mamaya kunti naman ako mag-end na. Thank you so much sa iyo dyan sis. Pag nagpe-premiere ka, timing nasa kusina ako, nakita kita. Dami mong palipad ha. Sige na sis Hazel, matulog ka na sis, okay lang. Unahin mo muna yung pagtulog kayo, bukas may trabaho ka pa. Hindi ka mami natulog mami. Mga 11 mag-out na rin ako eh. Para may 8 hours na tulog. Kasi pag tanghali, ang sarap talagang magtulog kapag alauna. Kaso habang natutulog ako, tinatawag naman ako ng matanda, sumasakit lang yung ulo ko. Kaya pag linggo lang ako makatulog ng maayos. Yung matulog sa tanghali, sa hapon na naman matulog. Pag day off ko, alam niya yung day off ko, hindi siya nagtatawag. Pag work day, ayun. Sabihin niya, ilutin mo yung pako. Ayan. Lagyan mo to ng
cream yung ano ko, likod ko. Parang maliit na bata. Hirap pala guys. Ano ba yan? Udlot pa yung uwi ko, mami. Ano ba yan? Uwi sana ako ng Pasko. Sayang naman. Pangit talaga yung nag-impake na ka na ng gamit, tapos hindi ka naman pala makakauwi. Birthday sana ng nanay ko. Surprise ko sana. Hindi naman ako makauwi. Mahirap daw bumalik. So, tis-tis lang muna. Down. Ayan guys, 10 minutes na lang po. Mag-i-end na si host. Ayan. Maraming salamat guys. Mami, magpaalam na ako, mami. Salamat po, Sis Jo. Salamat sis sa mga dedicate. Babalikan ko po kayo. Busy lang. Ayan. Yung nagdedicate si ano na, nawala na. Naligaw na siguro. Ang ingay ng mga alaga ko, Sisi. Hayaan mo na yung mga alaga mo, Sisi.
May stress ka lang. Mag-in naman ako sis, okay lang yan, bukas na lang ulit. Ay, hindi pala. Sa Sabado ako mag-LS ulit. Ayan, Maricel Molina Vlogs. Ayan sis, salamat sis si mag-end na din ako sis. May maya konti. Thank you so much sis sa pagdalaw. Kalimutan ko kanina i-share eh. Ayan. Nag-loading. Pagpatuloy mo lang yung pag-LS mo sis. Makakaraos ka din yan. Ngayon lang kasi natapos ng work. Ako nga sis, inaantok na eh. Ano na siya, 1 hour and 42 minutes na. Gawin ko kayang 2 oras. Gawin ko na lang siyang 2 oras. Kinalibang ko bahay mo din ako na. Nag-iwan ng bakas. Okay lang sis. Di pa tayo dikit. Ano na siya, 1 hour and 43 minutes na. Kagabi iniwanan ko yung CP ko sa'yo sis. Ayan, bukas mag-ilit ako silent lang. Anong oras na ba dyan sa inyo? Ngayon. Baka hindi ka pa dikit sa akin, pero ako dikit na ako sa iyo matagal na. Ibaba mo nga sis yung mga ano mo. Yung bahay mo pala, ibaba mo nga. Baka hindi ka pa dikit ng alagat ko. Same time tayo, same time Pinas. Malaysia din. Parang Pinas lang. Andyan ko pala sa malapit lang sis. Paras tayo kung 4 na oras lang ang biyahe. Tamsak lang sisi. O nga pala sis. Sis Joyce. Nag-LS ka pa rin pala no. Wait lang sis. Paras lang yung oras. Hello. Wow, muni na. Maraming salamat sa iyo dyan, sis. Tamsak muna ako sa kaibigan ko. Ano siya. Wow, muni na. Sana all. Alam mo ba yung yung mga tropa natin, sila lang naman tumulong sa akin para mamuni ako, sisi. Yung mga Team Ariel, ganyan. Lahat sila tumulong. Ano ba yan? Bakit napupunta ako sa ibaw eh? Hi, beautiful sexy Joyce. Ayan. Nathaniel D, hindi ka pa natulog.
Nagpapaantok na host. Ako nga antok na eh. Hinihila na ako ng banig. Sige na guys, kahit hindi ako nakadalawang oras, matulog na ako. Baka naman Rapanel, di magkamot ka dyan. Baka iba yung makakamot mo. Mag-11 naman. Gawin ko lang siyang 2 oras guys. Nag-reconnecting siya. Nagre-reconnecting. 10 minutes na lang tayo guys.
Sino sisi yung loading? Loading ka? 10 minutes na lang ako sis, mag-end na ako. Grabe na yung antok ko. Sisi, wag mo na yan itambay. Mapunta lang yan sa ibang LS. Mamaya kunti, alis na din ako ba? Aalis. Hihiga na ako sis kasi maaga pa akong magano bukas. Mag-duty. Okay lang yan sisi. Maraming salamat sa iyo. Say good night. Oo nga sis, magpapahinga na ako kasi maaga akong mag-duty bukas. Alam mo naman, may alaga akong matanda. Maka 2 hours na ako. Kunti na lang. Salamat sa iyo, Sanchez. Sana pag nag-LS ka, makita rin kita ulit. Mami, say good night na po. 10 minutes na lang. 8 minutes na lang pala. Ako nga, 3 bata. Sexy yung gising ko. Ako, 7:30 or 8 o'clock ang gising dito. Kaso sisi, ayaw ko na magka-anemic ulit. Kaya, dapat 11 or past 11 matulog na ako. Bukas hindi rin ako mag-LS kasi may lakad sa Sabado. Si Ariel ba dami tao lagi? Daming tao yun. Di maubos tao ni Ariel. Galing din ako doon. Nagsimula ako doon. Sa D22. Ganyan. Hindi kasi ako maka-LS ng maaga eh. Sabi nila, mag-LS daw ako ng maaga. Hindi naman ako maka-LS ng maaga. Busy sa trabaho. Oo, doon din ako nagsimula kina Ariel. Sa kaki D22. Sa mga tropa. Sila yan nag-ano sa akin. Nagtulong yung mga tropa na mamuni ba. Ayaw na nga ako nila pailisin. Mag-ano na lang daw, mag-edit-edit ng mga premiere, ganyan. Ilan mo ba yung ano mo? Yung bahay mo? Dapat binaba mo yung bahay mo, no? Oo, sabi nila, magpe-premiere na lang at saka mag-edit ng mga yung mga vlog mo, ganyan, i-edit mo na lang. Pero araw-araw ka din mag-update kay Lolo. Ikaw kailangan mo mag-LS kasi 2K pa yung mo, WH mo. Gawa ka ng ninja mo sis. Yung mga video mo, pag muni ka na, mag-ano ka na lang, mapipremiere. Premiere ka na lang. Wala pa kasi ako sis laptop eh. Kaya nahirapan din ako mag-ano. Sa Pinas na lang ako kasi sa Pinas na lang ako mag-premiere mo. Wala akong editor eh.
Dito busy pag umaga. Hindi rin ako makapag-edit. Oo, sige lang yung LS mo kahit silent, okay lang yan. Pag matulog ka na, silent mo na. O kaya kahit may trabaho ka, iwanan mo lang sa kwarto mo. Wala man ako laptop, ako nga CP lang gamit ko eh. Ayan guys, 6 million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Mag 2 hours na po si host. 3 minutes na lang. Sige, mag-LS ka bukas. Bantayan kita. Hindi ako mag-LS bukas. Mami, good night po. Salamat. CP lang din akin kaso mahirap po. Mahirap. Okay lang basta dalawa yung CP mo. O tatlo. Yung mga muni na nga dyan. Tablet lang yung gamit eh. Cellphone lang. Namuni naman sila. Ano na dito, 11 and 10 minutes na. Yung 2K mo na WH mo, mabilis lang yan sis, mag-LS ka lagi. Araw-arawin mo yan, hindi yan matapos. May mga nagpiplay ba sa'yo? May tinutulungan pa kasi akong dalawa eh. Dapat mamuni sila. Dapat mamuni ka na bago mag-end of the year. Ayan sis, 1 hour and 59 minutes. Mga 1 minutes na lang. Pasobrahan ko lang yung 2 oras. Ayan sis. Good night na sis. Salamat sa'yo dyan. Ayan. Alinang nawala na. Mag-end na ako sis. Sobrahan ko lang ng 1 minuto. Natutulog na ako. Good night sis. Salamat talaga sa'yo. Sige na. Sleep well din. Ayan. Pwede ko na siguro yan i-end. Nag-loading. Ayan yung mga nakabantay sa akin. Iiwanan ko. Sige na sis. Love you. Mami Susan, love you po. Good night. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan.